Good afternoon, this is Nan, and I am taking your order. Okay na to? Yes. Lagyan na yung ano. At kompleto na yung ano nito, yung sa dip ng nuggets. Salamat. Oo, kompleto na. May fries. Sabay sa akin. Fries, tsaka rice, tapos nuggets, may sauce, tsaka straw. Inform mo. Ito. Hi guys, so nandito kami ngayon sa
MCX. Nagpakabit kami ng AutoSweep. Konti lang yung yung mga nagpapakabit dito. And saglit lang din. Mabilis lang. Siguro mga wala pang 30 minutes. Yan. Mag-fill up ka lang ng form, tapos ibigay mo dun sa lalaki, dun sa may booth. Tapos yun, tapos may pupunta dito sa sa sasakyan nyo. Pupunta dito sa sasakyan nyo para ikabit yung sticker. So dun siya kinabit sa may tabi ng dashcam. Tapos after ikabit ng sticker, babalik kayo dun sa booth para loadan naman yung AutoSweep nyo. Tapos okay na ulit. Ayan yung mga galing SLEX. Tapos papasok sila dito sa may Evia. Ayan. Tapos, pa-sunset na. Puno nga. Pwede naman dito. 어제 김서준 씨한테 연락 왔어? 10월엔 금요일은 서도균한테 돼. 호락호락하지 않을 거야. 우리 쪽에서 꼭 찾아야 돼. 그래야겠네. 여보세요? 하늘이 씨, 저 김진웅